baby, and welcome to my YouTube channel! At para sa video natin ngayong araw na to, meron na naman akong i-share sa inyo na isang tipid tips na pwede nyong gawin sa mga bahay-bahay nyo lang. Mas lalo sa mga girls dyan. Syempre, gustong-gusto nating maging maganda. And number one dyan na dapat nating pagandahin is ang ating mga buhok. So, kaya naman ngayon, magkukulay tayo ng ating buhok. Ako pala. Magkukulay ako ng aking buhok. Naghanap-hanap ako sa Watsons ng pinakamurang pangkulay na pwede kong gamitin. And ang nahanap kong pangkulay is etong Glamworks na ito, which is 49 pesos lang. And, ayun, pwede mo na siyang gamitin pang kulay ng iyong buhok. Ang kulay nga pala ng Glamworks na pangkulay na ito ay dark mahogany. And, dark mahogany, sabi niya. Kasi sawang-sawa na ako sa kulay brown and black na kulay ng buhok. So, mag-level up naman tayo sa ibang kulay. Mag-try naman tayo ng ibang kulay. Pero, titignan natin kung i-effect ba to sa aking hair. Kasi nakalagay dito na kapag yung, eto na rin, pakita ko na lang sa inyo. Ayan. Pag dark hair, ganyan yung kulay niya. Yung kalalabasan niya. Tapos pag light hair naman, ganyan yung kalalabasan niya. So, bali ako is, andito sa may range ng, nasa gitna. So, tignan natin kung ano yung magiging kalalabasan niyang kulay sa aking buhok. So, bali itong Glamworks na pangkulay na ito ay merong 15 ml colorant and 15 ml developer, sabi niya. So, net 30 ml. 15 plus 15, 30. Ah! Tapos, sabi dito ay, say goodbye to dull and lifeless hair. Goodbye, Philippines. Glamworks permanent hair dye color can transform the hair color in just one wash. It gives your hair a brand new look for a brand new you! So, paano nga ba gamitin itong Glamworks permanent hair dye color? Directions for use. Number 1 is to unpack and cut the hair. Cut the hair dye color sachet in the corners. Squeeze it into the glove palm and mix. Ay, oh. So, bali, meron na siyang gloves na kasama. Ito, nakasupot siyang ganyan. Ito, meron na siyang gloves na kasama. Tapos, number 2, apply the mixture evenly on your slightly wet hair. So, bali, dapat yung buhok natin is medyo basa. Then, massage the hair from roots to tip and until bubbles come out. Avoid contact with the eyes. Direction number 3 is to keep it on your hair for 20 to 25 minutes. Keep it longer in case of oily hair. So, bali yung buhok ko ay oily, kagaya ng mukha kong oily. So, bali papatagalin natin ito ng 30 minutes siguro. So, for the last direction is to spray some water once again and rub your hair to make bubbles. Rinse it with water, sabi. Merong naka-asterisk dito na use 1 pack for short hair and 2 or more packs for longer hair. So, bale, ako ay short hair na ako ngayon kasi nagpagupit na ako. Kaya, ang binili ko ay isang pack lang. And marami naman na to, 30 ml. So, magkakasya na to sa aking buhok. So, yan. Tara na, magsimula na tayong magkulay-kulay dito. Diba? Tara na. So, ayan guys, nakikita nyo na hindi na panta-pantay yung kulay ng buhok ko. Dito may black, tapos dito brown, ganoon. Tignan nyo, may hairspray ako dito. Hairspray na tubig. DIY din. Wala kasi akong yung pang-spray ng tubig ay, kaya ito na lang. O, diba? Alcohol. Charot diyan alcohol. Nilagyan ko lang ng tubig. Bus na to. Slightly wet hair daw. So, ayan, spray. Medyo basa. What? So, ayan guys. Ayan na, basa ko na siya ng paonte-onte lang. Buti ito at provided na yung meron na siyang gloves talaga. Tapos,
Tapos, ilalagay daw natin dito sa may palm natin etong, ano to? Hair dye mixture. Wow! Mabango siya guys. Hindi yung matapang yung ano niya. Yung, ang parang nila, amoy. Unlike sa mga iba. Tapos, i-mix daw natin na ganyan. Ayan. Tapos, lagay natin siya. Lagay tayo ulit. Wait lang. Tapos, etong pangkulay na to, hindi siya masakit sa mata. Yung ibang pangkulay, ang sakit naman sa ilong, sakit pa sa mata. Oh, guys, nakikita niyo na ba yung kulay niya? Oh, diba? Pahinga pa po. Oh! Ang importante dito sa may ibabaw o kaya dito sa may harap kasi yan talaga yung nakikita. Kili-kili ko. Ay! Hala, parang dumudugo yung ulo ko. Hala, oh. Pag napukulay kayo ng sarili nyong buhok, guys, ingatan yung kung saan-saan mapunta. So, yun guys, pagkatapos kong i-massage at may lagay na itong permanent hair dye color ng Glamworks sa aking buhok, ay sabi dito, keep it on your hair for 20 to 25 minutes. Keep it longer in case of oily hair, sabi. So, bale, ibababad natin itong hair dye color na ito for 30 minutes kasi nga, sabi ko kanina na oily ang aking buhok. So, ayun, hintay-hintay tayo ng 30 minutes and yun. Ganyan muna. So, bali guys, ang oras na ngayon ay 11:01. 11:01, so 11:30 or 11:29. 11:30, babanlawan ko na yung aking buhok. So, yun guys, kakain muna ako habang naghihintay. Share tayo. So, ayun guys, ang oras na ay 11:37. So, mabura tayo ng 7 minutes, pero okay lang yon para mas kitang-kita yung kulay and mas umepek sa ating buhok kasi nga talaga oily ang aking buhok. So, ngayon babanlawan ko muna siya and magbabalik ako. So, ayun nga guys, binanlawan ko ng aking buhok at syempre naligo na rin ako para sabay-sabay na. So, ito nga ang kinalabasan. Sobrang ganda, parang nagpakulay ako sa salon, pero ang totoo niyan, ako lang talaga ang gumawa. Ayan, nakikita nyo na dark mahogany talaga siya. Dati is yung buhok ko ay black, brown, Dalmatian, ganon, charot. Ngayon ay iisang kulay na lang. So, ito na ang result ng ating DIY hair color, which is 49 pesos lang. And sobrang nakatipid ka na at gumanda ka pa. So, that's it for today's video, guys. Sana nag-enjoy kayo and sana itry nyo rin to sa mga buhok nyo, sa bahay-bahay nyo para maging maganda tayong lahat. And thank you for watching, guys. See you till my next vlog. Bye-bye! Ang ganda ng buhok ko. Chat!